Welcome to my channel. Enjoy watching. So, gusto ko rin agad mo sa kabos. Para dito, ulit na po, may kunyang ka pa. Sabi ko dito, guys, gusto ba ito? Sa nakakahalit mo sa pagkakot ng mga bali. Ano? Pero malayo kung hindi mo gusto ng mundo, kung yung mga bali kaya, siyempre mo sa bali mga tayo, no? So anyway, para dito, sa Father ng Muli, ang Sumado, Father Jude, si Father Soto, and the rest of the mga natin sa mga ano, napakaskara ko dyan. Once again, pakilala ko sa kabos. Ano? Si Father na po kayo kasalan ng kaya ng video. Dapat ako magagawa ko kundi pag meeting po ako ang kinurulod. Ano? So, I hope I will try my best po to give you my talk about agama sa pagbaklay. Yun. So, ano ba? Kaya ako sa dito guys, parang dito sabi ko, tapos na, kaya kayo ko lang ito. Ano po, parang dito itungkusan niya si Pagtuon. Sabi ko, itungkusan naman niya si Paglaro. Okay po? Masabi niya, bakit ito suwago? Ang pagtumudaan, pinakahilig. Ano? Kasi sabi ko, dapat ito talaga, pwedeng suruhayon ang pagtuon, pagkamo, kasi paglaro. Talaga po pwedeng kiripahan ng tulog yan. Ano po, dahil pwedeng suruhayon. Kaya, sabi ko, ibuhon ko, para makakain pinagta. Sabi ko, binigyan ko po kilatay. Actually po, sa iisip ko mata sa baklo, nagkakain mga daw pa sa nawag na pwede ka to. Itotrong ko na natas ito sa limanan. Ano po, sabi ko, kopya ko na sana. Kaya lang po na, i-post ko sa tayo sa website. Marawag na natin doon lang malagpas na hindi, ano. So, I just made my own reflection po about the topic, paglaon sa pagpapalay. Lumapot ako sa inyo. Ano paglaon, girahay? What is hope? Kung isipon na sa uwit sa theological virtues, sa theological virtues, ang paglaon po sa pikirpan kung ikaw niya sa bago, nagtataw sa tuwing gusto. Naroon ko po, itong sarong pelikula, nahilig ko sa Netflix, na nag-iiwan ko ang tao, yung kami gusto magagali sa luwa. Si Panguli po, sabi niya, pero kasi ko ngayon sa imo, sabi niya, magkakala na siya. Si Sarong po sabi niya, I am hope. Ikaw ngayon makakagala sa paglao. Kung may paglao ka na yan, nagtatao yung usog sa tao. Kaya kung isipon ako ang paglao, kaya rin paglao sa pagbaklay, may nagtatao usog sa saluya. So nakapag pinagkain yung tatao usog na iyan. Ano po nagtatao usog sa iyo sa pagtuod. Sabi nga ni Patrick, so ang dapat iba na kita paglalauhan. Kung sabi ko, iba ang hiling-hiling, kaya naglalauhan kita. Kung ba yung pinahiling, ang malalauhan mo? Kaya pagkasabi ko sa Pablo, kung si Kristo rin nabuhay at halit sa mga galat, mayroon sa Isaiah sa kanyang pagtuod. Ano pinalauhan ka? Ang pinahiling ni Kristo na iba yung buhay na rin sa Torah. Kasi dito po ang nagkataw sa bukin, kusog sa pagkaklay. Minsan kailangan ganibisilan, kailangan mga salutang problema ginagawa sa buhay, pero masabi ka, mapadagos ng liratay. Ngunyan, sa paglaong pakiyan, in what complete way, nahihiling ako o pinahiling ni Kristo, hindi ko pinapaglaong. Narami ang mga lugar, tumaga po si Kristo, hindi mo nagtaon yung paglaong na hangausa na. Sabi ni Mana Tino po sa bago, pinpatotoohan ni Kristo at sa iyang pangkatoohan. Kung sabi yung iba talaga siyang
tanghaling magsilbing balon sa pagbaklay na nagkakataoning paglabong. Ngunit ano po yan? Ay mga tuga, kundi mismo ang sa tuyang buhay sa simbahan ang mga sakramento. Especially the Eucharist. Imagine mga tuga, pwede ko ba yung sinasabi? Just imagine the church without the sacraments. May misa, may bunyag, may kasal, may pari, may polio, may kumpisal, imahinar po rito. Anong saysay ang magiging simbahan? Kaya kung hindi mo niya ito, pinakulit ko sa taas. Family as the focus, SPK as the locus, senior shepherding as the process, and living out the word in the Eucharist as the spirituality. Kung sabihin po, ang nagkataong pusok sa pamilya, sa SPK, sa pag-ataman sa diocese, ang espiritualidad, ano yan? Si Kristo na yaon sa Eucharistia at si Patarakon. Kaya po, ang sa SDK leader, ikamalikod ka simbahan, it is totally unthinkable na dahil kita namuot sa mga sakramento o lugar sa Eucharistia. Tala po, balikan ko. Kahit si Kristo mga lugar ng misyon, hindi sa daga. Para dito sa Biblia, nalaman na po rin naman tayo kay Mani. Ako kung magtataram na yan para dito. Kapag tapos ka nilibak ako kaya. Kaya para ito, lumayas ka na po, balik na naman sa Antipolo. May bunyag ka pamagat ng Australia. Kaya na ako, wala. Ang lugar na naman. Kaya may magtuway ko. Sino yung matuga? Yung po si Kristo. After all the missionary activities, ginibo niya, pagpulot, etc. Ano ginibo niya? Binalat na ng mga bagay na ini. Tanong, hindi ang masibing paagi, tanaling takwan ko kamo yung usok ni pagnaon, na kaibahan nito ako sa labos ang daw, sagot sa katapusan kiyang ginagawa. Baka na siyang puro hamaw. Minsan kita mga ulang pag nagpupromesa, hanaw sa ano, iyan kaya, papakito ko na yan. Hanaw man lang, ang totoo. Si Kristo, kasi sinabi niya, mapatawad ako sa inyo, I will give you the sacrament. Kaya tinaon niya nga yung mga sakramento. Kung sinabi niya, papatawadan ka mo, uya, tinaon niya sa mga pahalig, sa simbahan at kapangyarihan at autoridad sa pagpatawad. Ako po kami papatawad at mahal na Diyos, kinaagi lang sa mga pahalig sa simbahan. Kung sinabi niya ni Kristo, tatawag ko ni buhay tayo sa koran, ang sinabi niya, winalat na Eucharistia. In short, the sacraments or the liturgy, kung hindi mo tapo, at selebrasyon ng simbahan, ini ang nagtataong paglaong. Sabi po ni Pope Benedict XVI, ang liturgia po ang mga sakramento. Gawin isang tawad kung baga po sa akin. Anong hinigibukan natin pang nagkakawat? Gawin na babahit itong usual routinary life and then entering into a different dimension na mas mamatingin lang pag nagkakawat ka ngayon, nare-relax, nauugma, nawawala kami sa problema mo sa buhay. Nalilingawan si mama niya para dapat yung dataramon. Nalilingawan si ama niya para kastigo. Nalilingawan si tuloy niya para iwalpak nagkakawat. And that is precisely sabi ni Pope Benedict XVI. Pag kita po nagsaselebrat ng Santa Misa, kan mga sakramento na kumbaga po naglalaw kita sa ibang dimensyon na kung sa iyo man talaga ang paluluman ng tao. Ano yan dimensyon na yan? Ang kaharian ng Diyos, ang langit na pipamamot ng tao. Kaya doon pa, ano ang natataw sa tuwing paglaw mo niyan sa pagbaklay? Si Kristo mismo sa bahagi ng mga sakramento. Or in our case, in our celebration, liturgia. Kaya po, kung isipon ka, ang liturgia sa mga sakramento, iyo ang laman kan tataramon ni Kristo. It is the flesh of Jesus' word. Kung baga po, kaya balikan mo sa bato, kang nanako si Kristo, natatawag ka mo ng kapatawanan, sa inyo yan mahihiling sa kumpisan. Dahil sinabi ni Kristo, I will give you everlasting life. Binalat niya ng Eucharistia as foretaste of it. Kaya po sabi ni Kristo, unless you eat my flesh and drink my blood, you will have no life. Hanggang na ito kakaloy sa kayong hawak kasing dugo sa Eucharistia, mayo ka mo ng buhay. In short, magagalan ka mo. Ito ko sinasabi, kita pa ang Katoliko, privileged people.
Imagine, tinakuan ka ng buhay nila yung kasaguran, masimba ka, makumunyon. Tabi sa kumali yan sa latarabo ni Kristo. Hindi ko itulungan, especially sa mga pamilya ko. Nakalagay ko sa tumakat ko minsan, mayang pangilabot sa misa. Nakulisipot ako, iyon ang pinaka-tinao sa pag-asagamos ng mga sakramento. Iyon ang pinaka na nagkakaroon ng paglaon. Kaya kung sabi ko, Benedict 16, ilingan ngayon pa ng misa, balik ng simbahan mo. Ano namatayan ngayon ito? Nasi Papa ko nagigyan sa pagmati. Nare-relas ka maya. Si ako mong pasaway, pag nagsisimba ka, medyo nakakapakusog-kusog sa iyong buhay, na minsan karami ng kalipisinan, pero nagigianan ka mas si Papa mo. Kaya ang lugar, tingnan ko naman yan. The flesh of this hope, kumbaga po, ang pinalalaman ka, siguradong ikaw palulumanan. Kaya nandiyan mo yan, hindi ka po dito. SKK leader po ako, alagal ikli, para galpagan mo sa SKK. Minsan sabi kaya, gawin parang bumulong yung kalipin na baliktad, mas yung ako, sige, pag-ilaray ka mo tanong, nagtao si Kristo yung promesa, as hindi po pinatunayan niya. Kaya sa buhay ako, kabalikan ko ini, ano? Ang gamos na kinikipot na, halik sa Eucharistia, pamalik sa Eucharistia. Tandaan po niya po yan. Hindi na po ito. Pagkatapos kami isang sinasabi kang halik, musulat po ang sinabi ni Rex, lakaw ka mo sa katulungan ni Kristo, irakyaw nito ang pagkay na kareta. Pagkatapos kayo pag-ulinggo na naman, masimang naman kita ang core purpose. The fruits of our labor should unite ourselves to the ultimate sacrifice or sacrament that is the Eucharist. Kaya kung isipon na po at sa Kristiyano, especially Catholics, nag-iikot sa Eucharistia. Kaya namin sabi ng simbahan, the Eucharist is the sacrament of all sacraments. Tano, ang Eucharistia ang nagtataon ng kusog, nagtataon ng paglaon. Nalawas tayo pagkabos ng mga problema mo yan. Alam ko, kalaki kang problema sa buhay. Si Balipi, si Agong. Ngayon pa, si Agong ko, may hanggang mo niya, kami, mari po, Agong na kami kibalik na pamigyan ng nasa simbahan. Yung po kayo masabi, ano tagawag ng pamigyan ng nasa simbahan? Si problema mo sa Agong, si problema sa aking mong pasaway, si problema, kala ko na problema. Pero what keeps us going? What keeps us going is what? The presence of God. Nakumahin lang doon sa pinalauan. Ano sa kung ang pinalauan na pinagilitan ni Kristo, anong sesay ka rin? Kaya sabi ko kung nabasa ko, do you know that the Eucharist is the resurrected form Christ? Ang Eucharistia po is the resurrected form. Why? He is always present with us. No longer limited by His body. Kaya resurrected form. Na kahit may magdumadawa sa especially in the Eucharist, kampinuda si Kristo ang Eucharistia. Kaya di naman katuloy ko, dahil ko sinasabi ini, magsimpa kita. Minsan dahil po isulo ang balik, minsan pasaway ang balik, minsan dahil isulo ang humiliya, minsan nabusa ko siguro, kaya experience ako ito yan, kasi mga balik na po, hindi ka doon kalawang Panginoon yan, kada ako nagkaroon ko yan. Pero ang habot, mo na nagdadalay ka mo. Not because of the priest, but because of the sacrament. Masiba ako, patuloy sa paligyan because I need the Eucharist. Mag-umpisa lang not because of the priest, but because I need God's forgiveness. Hindi po ang sabi na itong sa Unaniling, sabi niya, the church must be founded on that rock. And what is that rock? Ako po lang preaching. Kaya po sabi na itong sinasurat, ano ko ang paligyan ang pati may mag-preach? Hindi ka naman masiba. Kailangan duwan-dulan po. Hindi po ang pumulay lahat ng mga tao. Kamu po, Kalipisiba, tulong H ang hinahanap po ng gobyerno. Number 1, good hospitality. Yan yung kumasiba. Tatakay na ang mga tao na yan. Sugit na maging maray. Yan yung kumasiba yan. Pati isiba, sugit na yung maray. Hindi na po ito yan. You're looking for good hospitality. Number 2, hinahanap ng mga tao. Good hymn. Pag nakanuso ng kanta, nakanuso ng pagsiba talaga mag-iyaw sa kapuro-puruhan yung barangay ng mga itulo ng mga parakanta. Ibig sabihin pasilin sa langit, pasilin ng purgatorio. Good homily, good hymns. Ikatulong po guys, good homily. Dahil kung kasi mo yan, ang kali ay kusuro ang homily yan.
Okay man po, iyan po nagawa sa halimos ko sa mga survey ng mga tao na iyan ang basic na hinahanap sa sarong simbahan. But, given the chance po, namayo iyan, habot masimba ka pa. Kaya dapat po na ang simbahan niya itututuan ng mga tao kamutan ang mga sakramento bago ang balik. Tamas yung mag-ribay na balik ni Jade Musono, but because you know that the Eucharist is always present there, whoever the priest is celebrating, mas matamasing baka. Maski pa para kasalat kami balik, makumpisal ka, because you know that the sacrament of the confession, now as isa'y magpakumpisal, nagpapatawad, huli ni Kristo. Ang gabo kay sa Kuya Chusi, hindi naman niya, kapag kami ng Maria, ay masimba. Pag durang-durang na pa rin balik, ay masimba. Gusto ko may gawin sa uwing-uwing. O, hirap lang kasi mga kurangan ng pali sa parokya. O, paano pag durang na po mga nangingirilang, hindi ko masimba. So, ito yung sa likod mo niya. Kaya, tinignan po, iaot ka mo. Siguro ko ibalik niyo, pero pali na lipas. Kaya ka mo nakalipin sa pali. Nakalipin ka mo sa sakramento. Ano? Nagkakaroon at laon. Kaya what gives you the power, the strength, the force, the courage to continue? Bago kami mga pali-ulisipon. Of course, we are just simply instrument. But the sacrament that God, that Jesus Christ, na dinaon sa simbahan. Kaya sabi po ni Pope Leo, kung napapasala, kung sabi niya sa mga kung sinabi niya, what was visible in Christ passed on to the sacraments of the church. Ano na ang nahihiling ni Kristo katong panahon, ipinaagi o pinasa sa paagi ng mga sakramento mo yan, amaning maako ng mga tao. Kaya ang mga sakramento po, maski kami para kasalang pali, maski maluluyo ay maghumiliya, maski makumagagayot ng Moses ni, maski makumagagayot ng hospitality ng minsan, dapat kita magdulog huli ni Kristo sa paagi ng mga sakramento. Nano nagkakaunin, pagdaon, pagtuhod, pagkamoon. Kaya nga po ito, pagkakot kayo mga sakramento, ano po makayan? Pinakakusog, inkulubagay na ini, paglaon, pinapakusog lalo na naglaon sa Diyos, na may Diyos palang naglalaro, may Diyos palang aataman, may Diyos palang tataw ay kusog. Pagkamoon, inuutugan kita, mas lalo lamang sa kapwa, asin magsari kasi matulog sa iya. Kaya magtugang, iyo ini ang tebang tebang sa kuya. Iyo po niyang polisi konta, iyo niya sa kuyang balon sa pagpaklay sa buhay. Na ano, naglalawag kita na hindi yan sa nahos ng mga kakagalan at sakripisyo niya ito, yaon si Kristo. Sabi nga niyo, kung ngayon sabi ni po Benedict XVI, anong sabi niya ngayon? Ano sabi niya? Sabi niya, the liturgy exists in order to communicate the vision and to give life. Kung yun yung sabi niya mismo, si Tatay Blasio po, Benedict XVI, dati lang sa Papa, in such a way that the glory is given to God. You see? Magayon po siya sabi niya, the liturgy, the celebration, the sacraments, may kasabihon, exists. Nayawa po yan, in order to communicate, ipahiling sa to, ipadagos, itao sa kuya, ang vision na ini, ang vision, ang langit. As nagtataw ng buhay, sino na nagtataw kawarwayan sa Diyos? Kaya pinili ko kung sinasabi niya, ang liturhiya, ang pagsisimba o tulugan ng Kristiya, pagpamati, ang kahalian, ang langit, ikipasan sa dagat. Ngayon ko inailip ng mga tao, igwa ng pagtuhod. E sabi ko sa bago, ang pagtuhod, paglaon, kasi pagkamo, ay pwedeng masuwain habang yaong gagawin sa ibabaw ng dagat. Kaya po ito. Kaya sabi ko magkakulingan, pwede mo hinabot sa mga kasi ko, what makes up the church? Huwag na po niya. Paano mo saling ang mga taong itiripon sa ngaran ng simbahan? Sa po nito, when you see there is a liturgical celebration. Pag may huling misa, ang suwatuan, pinanli,
opening liturgy, mayong araw na ito, mayong pangati. Masabi daw po yung pinisang simbahan. Dahil ang simbahan pagtirikot ng mga taong nagseselebra ng mga misteryo ni Kristo. Kaya kung isipon na po, ang gawos na binigyan sa diocese, mga programang ini, sa usa naman katuyuhan, sa raroon kita bilang sarong pamilya ng Diyos, kamaning darahon sa iyang kaharian. Naipo ang paglaot niya sa paglaban. Pwede na mga tuwa, balikan po ng liwan, especially mo niya po panahon, grabe ang rewok sa kinapan, grabe ang rewok sa publikasyon. Ano ang taong gusto sa tumo niyan? Ang mahal na Diyos. Ngunit na ako, paano ang Diyos sa tatauning paagi, tanging tawan niya kanyang paglaon na talagang ibang mangyaring maramay. Ulit ng mga sakramento. Nagilan po ito ang koleksyon. Kung baga po si Kristo, ay ilang sa parataran. Anong gini po ni Kristo? Siniraram niya, may tinaong tanda, panganing patunay ng sa'y sinabi, totoo. Asin yan ang mga sakramento. Ano po? Naman yan, iyong sa tuyang pernik na nagiging usog sa pagpaklay sa buhay ni Pagtumol. Kaya iyan po ang paglaon daw niya. Nagtatao sa tuwing paglaon. Buliman sana ni Kristo. Ano? Kaya yung mga tugang, siguro 30 minutes na po ang tugang. 30 minutes na po. Kulang pa po. Kulang pa. Nasabi ka 30 minutes lang. 30 minutes lang po. Yung espada dito, ano na hanin ko lang? Yung espada dito. Gawin mo na naliligo ang espada dito. Kaya ito, espada dito, espada. May bunyang gawin mo na rin ang Ipo. So anyway, kung ipo po, sa kapitang ipo, this is game. It's like what? Liturgy then, the sacraments, would be a really strong within us of the openness to a greatness still to come. Yet, hindi na hindi na, pero still to come, which is still unfulfilled in this life because of such imperfect. Kaya makikita, hindi nga po ito. Kaya balik ako sabi ko sa mga imagine mo si Mama making misa, making pamati, making sakramento. Kasarain po kita. Imagine mo si Kristo na Kristo na talong panahon, making pinanat ng mga sakramento. Kasarain kita. Ngayon, hangaw. Huwag masabi ka na, hangaw, manapalagin si Kristo. Nagparalisyon niya, pero yung ipanatos. Kaya po ino niya, kaya balikan mo sa atos lalo. Because of this liturgy, because of the sacrament, lives in advance the life forward, the only true life which initiates us into authentic life, freedom, intimacy with God, and of pure openness to our fellow man. You see the power of the liturgy in the Eucharist? Na, as I said po, karapag mga Katoliko, may daming naramdaman. Pagdula sa misa, sa mga sakramento, hindi sa misa man lang yan. Ano po, pagdula sa misa, ito lang. It's all about the priest. No, it's not. Hindi po sabi ko, benefices. Sabi nga ni kasi po, benefices, sunod ko dyan, kasi tama sa kanya, sa kalulungan. Look at what he said. Nagtatao, bukas na may ang tao because of the liturgy. God communicates to us the nasunod po yung sinabi yung ni the vision. Hindi nga na po ito. Paano? Kung mayo ang liturhiya sa mga sakramento. Question, paano pa ang ikang Diyos ipapakay sa tubo niyan sa iyang pagkao? Ang sa tinatawag kalikasan. Kaya kung ito po, the liturgy and sacraments are flesh of Jesus' word. Yan mismo ang sariling laman. Kaya yun po yung structure ng misa. First, liturgy of the word. What is the flesh of the word? Ano yung kanis? Pagkatapos lamang mo, itong tatanawag kay Diyos na lang ka, magiging laman sa Eucharistia. Look at that. Look lang po ito, basang-basa. Pareho po ito lumitayan. Kaya ang misa, ang mga sakramento, ang laman at tatanawag ni Diyos na si Kristo. Kaya, pag maluluya ka na,
Nasimba, nadia pribadi, nakumpisal, siya ko ngayon, problema ka naman, pagkatapos mo, depressed ka. Bagsak ka na mula sa kasalan, at kumpisan mo, buhay diwa. Yan ang kapangyarihan ng Diyos sa paagong masakramento. So you see, it gives us hope. Na minsan para kasala ako, may patlaw ako mabuhay ilalay because of the sacrament. Gusto para nabibati ko ibang sekta. Anak ko kumpisan ka ng isang makali na yan. Pero gusto mo si Bago, gusto mo Ano po ba ka? Ako na po ito. Ako po, alis na ko kaya. Gusto mo Terus ka, gusto ka lang, may kasalan. Ako sa kalalang pwedeng chismisan. Gusto ko nito kaya. Wala lang po ito. Sinakumpisa kami sa kamo, parang si Pilyo, parang mamaw. Ano daw po kaya? Nagkaribos. Sabi kayo, sorry po ha. Ang bago sa langit, ang magaling. Hindi po ba kung ako, kinarunod ko problema isang kami. Pagkain ng kapasal at napabot salamat sa Diyos. Tumahan mo lang. Dali mo kapasal sa Diyos. Nakaisa po kami sa pagpapakumpisan. Sabi ko, mahal ko lang kung ibang kapasal. Hindi ko papakumpisan. Ano yung mga tulang? So why please do it? Because God intended it that way. Paano buka mo? Sabi sa inyo po ito, pag nagkumpisan ka mo, anong nangyari sa ito? Pagkatapos ng kumpisan, it's as if new life is being given to you. Yan po, actually po, yan ang kumpisan. Ang kumpisan po ngayon nito, hinahamawan kita ng Diyos sa paangin ng Espiritu Santo, bumunyan, lakaw, tindog, paglubuhan tinatawag sa iyo, kinatawag ka sa kasalan. Hindi po yung kumpisan. Para kung ang kasalan, ano ang pagmati mo sa ibang maluman? Biblically po, sa kanya dito, karako masabi about biblical basis why we have confession. Ako, praktikalan na, ang gusto mo ikaw may mga sa ibang sektor na ramang niya, wala na hindi ka gusto mo. Ito na po, praktikalan sa akin. Kasi magkalaman, hindi ko pwede biblical. Pero may mga tulang balik ang sige nakatuntog mo. Ano ang sakramento? Nagtataong paglaon. Taan paglaon ng ikaw sa tong ni Kristo, pinadunayan niya na kang nabuhay sa laga, kang nagalad sa krus, kang nabuhay sa liwan. Kumbaga po, pinahiinan talaga may luluwanan kita. Bakit kung nagalaon kita na, ano luluwanan? Kung may kakakawag mautan ka, mautan ka iwan, papautangan ka. Kita po sa pagtubod, dahil ka lang mautan, papautangan ka talaga. Kaya talaga mapusili ka magluman. Yan po sabihin sa tuwi sa buhay pagtubod. Minsan dipisilod, pero talaga mapusili ka. Na pinahiinan ni Kristo, igwa talaga paluluwanan. Na iyon ang ali po to, ang nagtatawing laon. Si paluluman ng tamo niya, pinaparali mo niya sa to sa paagi ng mga sakramento asin liturgia. Okay, ito hindi mga tugang. Ano po, sabi ko, totoo po din, maalam na, hindi ka din na nakuta, hindi mo na ako gusto. Ano po, yung mga tugang, yun po hindi. Kaya bilang Katoliko, especially bilang mga lingkod, dapat nahuhong kitang maray sa Eucharistia. Sakramento. Kaya tapos sa gusto. Imagine po, sabi ng simbahan mismo, it is the source and summit. Pag sinabing source, ang po source, hinigitanan, summit, tuktok. Ano po ito? Sinabi ng simbahan, because of this, na winalat ni Kristo, ang buring pamangkin, lalo-lalo na ang Eucharistia. O inayin ng mga ang Semana Santa, mga Semana Santa. Iyan sa Lutensa sa Raping Lurong yun, ang enot na pagmog na upagtugas ni Kristo, kanyang Eucharistia, pagkapalik na pinipermit ang inaano sa labang selebrasyon kanyang Eucharistia. Okay? Tugang, kaya balikan ko, minsan po ang pangit na gusto, because of so many reasons, go to the church. Minsan na yung sunang palit, go and confess your sins. Ibukta mo. Ako masabi ko, kaya sabi ko sa mga ito, kung pati mga palit, minsan ikaw sa ipangluyan ito,
masaya na mo. Kaya nga po dapat ang basyon na sa pagpapagula po sakali, kundi sa mga sakramento. Kaya magsabi po sa bago, magaling man po na magaling ang bumili in sinong hospitality at more than those things dapat itatak sa puso niya po na kinamiyasan sa ngalan ni Kristo. Po, kaya minsan mo po, i-deliver sa regalo 6, nag-release ako, nag-relay ako, at minsan, nagkaroon na daw, di ba yung pati? Kung pag-nagpapin basta sa araw kaya, hindi po yan, no? Kaya, apis-apisa na ang kaya pati sa minsan, ano ba nagsisipaga pa? Because of God. Because of the grace of God. Minipalot sa pagkakaya. No? So, 9:30 na po. Tapos namin po gawang na po ini. At sabi po, 30 minutes na. No? Perhaps mga po sa dito, mas iba pang na po iladagdag. Ano po? Iba po iladagdag po na. Ay po yan. No? So, sana po, iba ka mong napo daw ang kaligid na napo sa kuyang tinara. Ano? Nasa buhay ka, so marami sa aparisyon po, ang nagtataw sa pag-ipaglaon si Kristo sa paaging mo niya ng presenteng panahon ang mga sakramento asin liturhiya. Kaya makakaamon sa liturhiya, sa Eucharistia, sa mga sakramento, na iyan ang katabang niya ito na may makaantos sa buhay na dahil kasaluan. Salamat po. Thank you so much, Father Gerard, for that very substantial talk. First session pa lang pero bunyong po na agad ng learnings. And I am very sure na hindi lang